Hi, this is Chef Ricky, your true Pinoy Chef, and today gagawa tayo ng sisig. Alright? So kung gusto niyo matutunan gawin to, samahan niyo ako. Let's go! Umpisa na natin iayos ang ating mga ingredients. At pag kumpleto na ang ating mga ingredients, start na natin itong ilaga. So, una nating papakuluan ang tenga ng baboy. Kasama na rin ng laman na ating gagamitin sa ating sisig. Lalagay natin ng laurel. Lalagyan din natin ito ng salt and pepper. Approximately 1 kilo ang ating gagamitin karne ngayon. At papakuluin lang natin to ng probably 1 hour or hanggang sa lumambot siya. Pag nag-start na siyang kumulo, pwede na nating hinaan yung apoy hanggang sa lumambot yung ating karne. Ngayon naman, magbababad tayo ng 1/4 na atay ng manok. Imamarinate natin siya sa asin at lemon juice. Now, kung wala kang lemon juice, mas magandang gamitin kung meron kang kalamansi, yun ang yung gamitin sa pag-marinate ng yung atay ng manok. And then, i-check na natin ang ating pork. Let's see kung medyo malambot na siya or hindi pa. So pag hindi pa, takpan lang muli. And pag malambot na siya, pwede na natin siyang hanguin. Gumamit tayo ng strainer para tumulong maigi ang kanyang sabaw. Kasi pag pinrito natin ito mamaya, mahalaga na tuyo na siya para hindi masyadong tumalsik ang mantika. Mas maganda kung pwede mo siyang ibilad sa araw para mas lalong matuyo ang ating pork. And then after that, pwede nating iprito yung ating liver habang hinihintay nating matuyo ang ating pork. So sa pagprito ng liver, maglagay lang ng sapat na amount of cooking oil at huwag nang isasama ang pinagmarinatan ng liver. Iprito lang ito at lagyan ng laurel leaves para makatulong sa pagpapalis ng lansa ng ating atay. At siguraduhin lang mahalong maigi at mag-brown siya at maluto. Now, pwede mo rin itong takpan para mas lalong maluto ang liver na yung gagamitin. At ngayon, pag medyo tuyo na yung ating pork, hiwain natin to ng maliliit at umpisa na natin siyang iprito. So magpainit lang tayo ng mantika, i-deep fry natin siya and ilalagay natin isa-isa. Now, pag medyo parang pumuputok-putok pa rin siya, takpan lamang ito para siguradong hindi katalsikan ng mantika. Now, pwede rin naman itong ihawin kung meron kang option para mag-ihaw. Mas maganda kung iihawin mo to, magkakaroon pa siya ng smoky flavor. Pero dahil wala naman tayong uling ngayon, iprito na lang muna natin siya. Masarap din naman to kahit na hindi siya inihaw. Alright? So again, kukuha ka lang ng strainer pagkatapos mo siyang iprito. At umpisahan lang iprito lahat hanggang lahat sila mag-golden brown. So yun lang naman yung ating gusto ma-achieve dun sa ating pork. Dapat lang mag-golden brown siya bago natin siya hiwain ng maliliit. Ngayon naman, maghihiwa na tayo ng ating mga gulay. So, unahin natin ang sibuyas. Hihiwain natin to ng pinong-pino. Now, isang malaking sibuyas, kasya na siguro dito sa ating 1 kilo of pork. So, ganito lang ang way ng paghiwa ng sibuyas para pinong-pino siya. Pwede rin naman kayo gumamit ng red onion kung walang white onion. Pero mas prepare ko ang white onion sa paggawa ng sisig. Now, hihiwain naman natin ang siling green
Tanggalin lang ang tangkay nito at hiwain lang na manipis. Now, pwede rin kayong maglagay ng siling labuyo kung gusto mong mas maanghang ang iyong sisig. Now, gagamit din tayo ng luya. Hihiwain din natin to ng pinong-pino at isasama natin ito mamaya sa ating pagigisa. At ngayon naman, maaari na natin hiwain ng maliliit ang ating pork. So, pisahan lang natin sa laman bago isusunod natin ang tenga ng ating sisig. So, hiwain lang natin to sa desired nating liit. Pero mas maliit ang hiwa sa sisig, mas masarap siya. Pero, syempre, depende kung anong gagamitin mong panghiwa. Pero yung iba, ginagamit nila dito cleaver, 2 cleaver at tinatagtad nila ng pinong-pino. So, ito na yung ating sisig. At ngayon, hihiwain na rin natin yung liver na ating gagamitin. At i-crush natin siya para maging pinong-pino siya hanggang parang powder na siya bago natin siya gamitin. So after that, pwede na tayong magpainit ng kawali. Lagyan lang natin ito ng butter and igisa na natin ng ating sibuyas. Haluin lamang itong mabuti and then pwede na rin nating ilagay ang ating luya. So hahaluin lang natin itong maigi para maluto siya at lalong sumarap ang ating ginagawang sisig. Now, ilagay na natin yung karne at patuloy lang natin itong i-mix. So, kailangan lang ma-coat ng maayos ng lahat ng ating ingredients ng ating sisig. Now, ilagay na rin natin ng liver. So, nasa sa'yo kung gusto mong mas maraming liver, pero ako prepare ko at least 4 tablespoon lang. And yung iba mas gusto ng mas maraming liver sa sisig nila. So, i-ready mo lang yung ginawa mong liver pate para pagka merong gusto mas maraming liver, pwede silang magdagdag na lamang. Now, maglalagay din tayo ng toyo. Lalagyan ko to ng at least 1 to 2 tablespoon and lalagyan ko rin ito ng paminta, at least 1 teaspoon of black ground pepper. Patuloy lamang natin itong haluin para mas lalo mag-blend yung ating mga flavor sa ating ginagawang sisig. At this point, pwede na natin siyang lagyan ng itlog at ihalo lang natin siya hanggang sa maluto yung itlog na ating inilagay. Now, isang itlog lang naman pwede na dito. Pero kung gusto mong 2 o mas marami pa, nasa sa'yo na yun. But I recommend at least 1 to 2 eggs. Ayan, at patuloy lang natin itong haluin para mag-blend lalo ang ating mga ingredients. Now, patayin natin ng apoy bago natin ilagay ang mayonnaise. So, sa 1 kilo na pork, at least half cup of mayonnaise ang iyong ilagay para mas masarap ang iyong sisig. And then, pagkalagay mo ng mayonnaise, haluin lang mabuti at pagkatapos, maaari mo nang ilagay ang green chillies. Now, sa pag-serve nito, ilagay lamang sa isang serving dish at talagyan natin ng mga toppings. So, meron akong dinurog na chicharon dito. Yun ang aking gagawin toppings. Lalagay ko lamang ito sa ibabaw ng sisig. At meron pa akong natirang onion. So, lalagyan ko lamang siya for extra onion. Mas masarap kasi ang sisig pag maraming onion. Now, pwede ka rin gumamit ng hot plate kung meron kang available
At mas maganda yon, pwede mo pa siyang lagyan ng extra egg as your toppings. And eto na, okay na ang ating sisig. Alright, so nagawa na natin yung ating sisig. Sana may natutunan kayo sa ginawa nating sisig ngayon. And kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na para lagi kang updated sa aking mga videos. Okay? So again, this is Chef Ricky, your true Pinoy Chef. Bye for now.